Hi guys, good morning. In this video, ipapakita ko yung mga short clip paano kami mag-enjoy sa loob ng Ketam Trail. Thanks sa cast ng BNBN Gliders na pala muna. Nakakalakas ng loob yung suporta. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, please do it na po. It's free. Thanks to all your support and enjoy watching. Thanks nga pala Pops Arn sa video na to. Shout out boy MTM, salamat sa intro. Magsusubaybayan, paano? Paano aahon si Ronald? Yes, he can do it. For the first time. Yan na, tabi. Usog ganyan. Dahil first time ko siyang gagawin, tignan nyo yung mga kaibigan ko kung paano umalalay sa akin. Dahil if ever na magkamali ako, at least malesen yung pagbagsak ko. Baka kasi ma-OTB ako over the bike, kaya nandyan sila lahat nakasuporta sa akin. Kung first time mong gagawin ang overshot, dapat may mga kaibigan kang handang umalalay sa'yo para saluhin ka. Nakakalakas ng loob. Better be safe than outs.